Good day everyone, ProfLoki here. For now, discuss natin saan tayo sa market and ano ba yung position ni Prof or more like upcoming position. So, right here we have a very good possible deviation. Meron tayong V formation ngayon. Candle number 2, candle number 1, candle number 3. So, napakaganda ng V formation na nabubuo dito, di ba? And right now, i-share ko sa inyo kung saan ako mag-take ng long, saan ako mag-take ng short. So, depende na lang kung saan yung unang pupuntahan ng market. Now, on a 4-hour time frame, we have to set our bias. So, here, we have a V shape right here after na ma-liquidate itong low na to. So, after na ma-taken out itong low na to, napakaganda ng V formation na nakuha natin, with a very complete example of yung lesson natin kahapon, candle 1, 2, and 3. Okay, so with the rule of 4 to 6, pwede tayo maglaro either sa 1 hour or 45-minute time frame. Okay, alam niyo na yan ha. Now, just for the sake of this video, gawin natin sa 1 hour time frame yung pag-plot natin ng levels. Now, napakaganda sana ng ginawa ng market. So, after na na-liquidate to guys, meron na sanang buy signal na binigay yung indicator natin. Pero, it was around 3 a.m. So, tulog na tayo nito. Tapos, if ako personally, maghihintay ako na ma-reclaim talaga itong line na to, itong zone na to. So, dito na ako nakapasok sana. But this was around like 6 a.m. So, tulog pa si Prof niyan. Ang gagawin ko na lang is, meron ako mga levels na hihintayin kung saan ako mag-enter. Okay? Explain ko mamaya. But for now, yun nga, yun yung point ko. Saan ako mag-aabang ng mga retest for my long, or if hindi aabutin yung mga hihintayin ko na level for the retest, then dito ako sa shorting POI ko, yung mga point of interest ko for my shorts. And yes, i-explain ko rin. Lahat ay i-explain ni Prof. I'll show you guys on a 15-minute time frame para mas klaro. Okay, so supposed to be, if sa mga ganitong situation, since dito na tayo pinapasok sana ng indicator natin, tapos na late tayo, and then for me personally, dito na ako nakapasok for some confirmations. But since na late na tayo, ang gagawin ni Prof dito, it's either dito sana. Yung mga levels na possible na ma-reclaim after the deviation is itong level na to, itong level na to, and itong level na to. Now, let's draw some lines ha. Makikita nyo talaga. Box na lang para mas klaro. So, itong level na to guys, makikita mo, tapos na, napakaganda ng breakout na nangyari. Okay? But, merong gap. So, pwedeng balikan yan for a retest. Okay, that's one. So, you refine your level from this gap up until this gap. Okay, so that's our point of interest number 1. Point of interest number 2 is yung low naman na to. Possible reclaim yan, but as you can see, tapos na to. Drawing natin ng maayos. Yan. So, napakaganda ng retest dyan. So, after na mag-breakout, merong consolidation and then another breakout. So, if ever na babasagin ng market na to, ng market itong price range na to, then I'm very confident na makukuha yung order ko dito. So, this is plan number 1, and this is, hindi ko matatawag na POI to, so let's change its color. Gawin lang natin siyang blue. Okay? So, POI number 1 is this gray box. So, yung POI number 3 ko guys is this one right here. Kasi since tapos na to tapos na to ma-retest, ito hindi pa. So, ang POI number 3 ko is this one right here. Yan. So, napakaraming confluences, di ba? So, yung confluences niyan is itong low na to, and then merong rejection dito. Tapos, very confluent dito sa imbalance na nakikita nyo dito. Okay? There's an imbalance right here. Let's put imbalance. So, yun nga. Nire-retest na niya currently yung imbalance. Now, para mas sure tayo na malakas yung level na yan, ito mga gray lines natin. Gray ito. Para ma-refine natin, para mas confident tayo sa mga levels natin, of course, let's use the power of OTE. Okay, so, yung OTE natin hindi naging confluent dito sa level na to. Which means, pwede na pupuntahan yung OTE natin instead of this level right here. So, adjust natin yung point of interest natin. So, from this level, yung dulo ng imbalance,
Tapos, hanggang sa OTE level. Okay, so yeah, that's my POI number 2. Ganun lang. Confluent siya, guys. Maraming confluences na kukuha tayo. So, it's either that. So, that's my plan number 1 for my long. So, either, as long as meron na tayong nakukuha magandang price action at mga confirmation sa area na yan. So, ano ba yung area na to? Sa mga gustong sumabay, it will look like this. Yung invalidation point mo, yan, 24,114. That's our stop loss area. And then, yun nga, yung entry zone nyo is either dito, sa area na to. Tapos, tatargetin natin yung recent high. Syempre, as our target 1. And then, sa diniscuss na video ni Prof, dun sa pinost ko a day ago. Technically, 2 days ago na to. Okay? So, meron akong pinost dun sa YouTube natin. Binigay ko yung mga levels kung saan tayo maglalaro. Okay? Our current range. Now, that will serve as our target number 2 and then your peak target right here. Now, you can cut around 75% sa time na to if ever na makukuha natin yung target na yan, and then you can let it ride dun sa peak target talaga natin, si blue box dun sa 27 to 28k. Okay? Now, ganyan tayo maglaro sa market. Now, very, very optional na yon. Yung importante lang is saan tayo papasok. So, dito muna, if ever na mga cut loss tayo dito, then stop loss muna, and then re-enter tayo sa mga zone na to. But, first of all, let's refine it. Kagaya ng ginawa natin dito, i-refine na naman natin itong gray box na to. Since tapos na tayo dito. So, tapos na tayo sa POI number 1. Our POI number 1 is 24,260. Lagyan na lang natin ng label para mas klaro. Yan. So, may label na yan, ha. Yan. So, dyan yung entry. Tapos, dito yung stop loss. Okay? Tapos, TP1. Yung diniscuss natin na levels dun sa previous video. So, tignan nyo yun if gusto nyo malaman yan. Sa YouTube lang. I-upload ko rin sa YouTube so siguro para meron siyang magandang sequence na lang. Okay. Anyway. So, POI number 2 tayo. POI number 2. Let's get the OTE. Yan. Napakaganda. Very confluent itong zone natin dito sa OTE natin. So, technically, di ko na siya kailangan i-refine. So, nagugustuhan ko na itong level na to. Kasi, imbalance. Top of the imbalance. Merong OTE na confluent. Tapos, bottom of the imbalance. So, di ko na siya iibahin. Yeah, this is my POI number 2. I'm just gonna put the coordinates, ha. So, ayan. That's your entry number 2. So, after mo mag-cut loss dito, this is your opportunity na mag-re-entry dito. Now, this one, sa mga ganitong situation, guys, ang gagawin ko is maliitan na trade dito. And then, dito sa POI number 2 ko, since malayo yung invalidation point ko, then malakihan na. It will be considered as a swing trade. Yun nga, this one is your option number 1 for your long, and this one is your option number 2 para naman sa long nyo. So, it's either dito sa area na to, ka mag-enter. Depende, nagugustuhan mo ng price action. Pwede nga rin pwede nga rin maghintay ka ng confirmation, kagaya ng ginawa ng indicator natin kagabi. So, mga may hawak ng indicator natin, okay, so pwede kayong maghintay ng mga confirmation as soon as pupuntahan ng price yung level natin. Now, for yung invalidation naman for this second entry, guys, for our second POI, ito naman siya. Yan. So, ganun lang. Okay, so POI number 1, yeah, this is your entry opportunity. POI number 2, this is your entry opportunity. Tapos, yan yung mga stop loss nila. So, if dito ko papasok, ito yung stop loss mo. If dito ko papasok, ito yung stop loss mo. And then, same targets. Okay? Same targets. Kahit anong mangyari, target yung mga recent high. Recent high, and then, yung pangalawang target is yung levels na diniscuss kahapon. Dito. And then, target 3 dito. Peak target is yung blue box na diniscuss. Okay? Noon lang kadali. Now, usually guys, ang ginagawa ko is, I plot my week like this. So, ito yung mga sa VIP ko. Ito yung mga i-discuss ko sa kanila. Kapag natapos na, hina-highlight ko. Tapos dito naman sa ginagawa ko sa inyo ngayon, ayan. So, sinishare ko ngayon yung on the watch levels ko. Yung, TP1 approach na pala tayo guys. Since, dun sa video na pinost ko, ito, dito sa YouTube video natin, sinabi ko, diba, sa mga gusto mag-short, yung target nyo, technically,
is this one right here. Itong broken line na to. And then, tinapik na yan ng market kahapon, technically. Okay? So, target 1 is hit sa mga nag-short. Me, personally, hindi ako. Kaya nang sabi ko dun sa previous video, wala akong trade unless hindi ko makalma yung market. Okay? So, yung mga naka-short, mula dito hanggang dito, congrats sa inyo. Meron kayong, kano yung pinera nyo dyan. Let's say, dito ka na nakapasok. 5.5%. Okay? Congrats. So, ganun lang. Ganyan yung ginagawa natin dito sa community natin. We are earning while learning. Okay, so yun yung mga POI ko for my short for my long. And then, ano yung mga gusto ko pa i-discuss? Highlight muna natin imbalance. Yung short ko. Okay, so mga gusto din malaman saan ako nakaabang for my short, ito rin. So, sa 1 hour, meron ako nakikita dito ang imbalance. Okay? Meron tayong imbalance dito. Itong huge dump candle na to, merong natirang imbalance dyan. So, nag-take note ako dyan. Search natin. Yan, meron tayong imbalance dyan. Tapos, aside from that, meron dito yung supply zone dito. Okay? Pwede natin i-refine yung supply zone na yan. Dyan na lang yan. Okay, and then let's turn it to yung red. So, supply zone is, ito yung mga POI natin for short, but pending pa sila. So, dito tayo mag-aabang ng mga shorting opportunity, guys. Yan. So, dito tayo nakaabang sa mga opportunity natin para mag-short. Okay? So, kahit anong mangyari, if ever na gusto nyo mag-short, as soon as tumapik dyan sa mga area na yan, your stop loss is always above this red box right here, which is, nilabel ko, ayan, 25,351, di ba? So, you can either put your stop loss on 25,355 or something like that. Basta, above this level right here. If pupuntahan, una yung level na to kesa sa mga long POI natin. Okay? So, if unahin yung pupuntahin yung mga short POI natin, then laruin natin yun. If dito naman siya, then laruin din natin. Just adapt kung ano yung ibibigay ng market. So, yun nga. So, if ever na uunahin niya yung mga short POI natin, guys, let's say dito ka na nakapasok, stop loss mo is above the top of the supply zone, tatargetin mo naman yung mga POI natin for our longs. Okay? It's either that or yung mga recent low. So, very subjective yan. I'm just gonna give you an update siguro. Depende sa price action. Let's say, may gagawin na low dito, may gagawin na double bottom dito mamaya before tatapikin to. So, let's say, dito ka na nag-enter. Tapos, merong double bottom dito, which means that's a clear liquidity. Yan yung tatargetin natin. Ganyan lang, di ba? As long as maganda yung risk to reward ratio natin, di na-apektuhan. Say, dyan, 1:1.18, I'll take that. Maliitan lang na trade since di ko nagugustuhan yung risk to reward ratio. So, ganyan lang. Diskarte lang talaga sa market. Yung importante dito. Now, let's remove this blue box right here. Wala nang kwenta yan. Pwede kayo maguluhan. So, ito yung mga levels natin, guys, na micro. Ito yung micro levels na inaabangan natin for our long and short position. Kasi yung shinare ko dun sa YouTube video natin 2 days ago was macro, yung bigger time frame. Saan tayo sa market ngayon. Okay? So, either way, this level right here, guys, itong supply zone na to, itong red box na to, napakalakas niyan kasi confluent siya. Kita niyo yung line na to? Ito yung line na ginuhit natin 2 days ago. Ito yung pivot level. Yan, 25,210. Confluent siya dun sa supply zone na yun. Di ba? So, napakalakas ng level na yan. Soon as pupuntahan niya ng price, napakaganda siguro ng rejection na makuha natin dyan. Stop loss, walang nagbago. Above the tip of the supply zone. And then, yun nga, tatargetin natin yung mga low na gagawin ng market. Depende na. As long as alam natin saan tayo papasok, saan yung invalidation point natin, taking profits, very subjective na siya. Depende na lang talaga sa atin, di ba? Okay, now, ano pa? Imbalance retest for short, tapos na tayo dyan. OTE for long and reclaim levels, tapos na tayo dyan. Yung mga gray box natin, remember? Yan. Okay, so clear ba? Entry, invalidation. Entry, invalidation. For a short naman, either here, invalidation, here, invalidation. Gets? Ito yung favorite ko talaga. Itong supply zone na to, 25,070 hanggang 25,351. Yan yung favorite ko kasi confluent siya dun. So, sinabi ko nga, the macro level, the third pivot resistance level.
So, napaganda siguro ng shorting opportunity dyan if may magandang price action. Very easy money as soon as tatapikin ng price. Possible deviation, if hindi ko pa na-discuss, ito, yung sinabi ko nga, di ba? So, this broken line right here, kakapalan ko para makita nyo. We discussed this, yung sa video 2 days ago. Ayan. Itong broken line na to guys, di pa nangyayari to eh. So, ang nangyayari, dinump ng market and then possible deviation to. This one right here. So, yun nga. That's the very reason why if ever na ma-reclaim itong mga zone na to, then confirm na itong deviation na to. Check na siya. If ever na ma-reclaim natin successfully itong mga area na to. Okay? Now, if dito ka makapasok, targetin mo to, targetin mo to, targetin mo to. Vice versa lang. If dito ka makapasok, targetin mo naman yung mga low na gagawin. Ito. Yan lang. As long as alam mo, nasan ka sa market, nasan yung mga levels mo, prepare ka talaga. Okay, I guess I have covered everything. I'll just see you guys on the next one. And hopefully, this was educational, no? Napakarami ko pang messages na re-replyan eh. So, yeah. I'll just see you guys on the next one. Hopefully, marami kayong natutunan dito. And always remember, hindi lang ako yung nag-share ng mga ideas ko. Meron din yung mga moderators ko dun sa community natin. So, if you wanna join, feel free to click the links down below sa description na to. Okay? I'll see you guys on the next one. Peace. Pull up in a foreign to the curb looking icy. I ain't never stressed about a fit. I'm on hype.